Nakatikim na ba kayo ng ganitong klaseng ribs? Nagmamantika pa. Tara, samahan mo ako magluto. Harap. Una natin gagawin, medyo iprito muna natin yung ating mga short ribs. Yan, ipiprito-prito muna natin. Iwaluin muna natin. Ngayon itabi natin, magigisa na tayo ng bawang at sibuyas. So, unahin muna natin yung ating bawang. Then, sabay na rin natin to. Sunod na natin. So, i-mix na natin. Ang init. Yan, okay na to. Ilalagay na natin yung ating toyo, soy sauce, pagkatapos yung ating konting suka. Lagyan rin natin ng ground pepper. Saka yung ating Sprite. Pagkatapos nito, lagyan na natin ng tubig. Maglalagay din tayo ng chicken powder at buhusan natin ng tubig. Ibabad natin sa tubig dahil kailangan nating palambutin ito. Yan. And then takpan. Palalambutin natin yan. Hindi tayo titigil hanggat hindi yan malambot. Ito na siya. Luto na. Medyo tumutuyo na siya. So, i-serve na natin. Ito na yung ating finished product. Try natin. Tignan mo ko lang buto. Harap. Thank you for watching.